Bale, bale, isa at mananalo ng 1,000 pesos! Si Tita Tanya po ay magbibigay ng symbol ng periodic table of elements. Ipa-flash ko yung symbol. Huhulaan nyo kung anong element. Okay? Hindi po, nakapila po isa-isa. So hanggang walang hindi nakuhulaan, yun lang yung element na. Alphabetical na lang, alphabetical para walang away. Artificial intelligence. Ano mo? Alam mo kuya boy. Tama ba? 1 point na si Joshua. Pakita mo lang. Austin Reeves. 5. Argos. Arabia. Center University. Central University. Copper. Okay! Ayun galing. F. Hindi naman yung fluoride, di ba? Ano? Fahrenheit. France. Wala. Chlorine. Chlorine is correct! Latin word, aureum. Tama. Kasabihan ng buka. Gold. Gold is correct! Ako yung pinakahuling. Ako yung unang graduate sa lahat eh. Go! Helium. Helium is correct! Hydrogen. Sama ng loob! Iridium. Iridium is mali! Sinadya ko. Ay! 5, 4, 3, 2, 1. Mali! Ayun, man. Ayun is correct! Magnesium is correct! Tama na naman. Hexagon. 5. Hunger! HG. Hulaan ko lang, mercury ba yan? Hydrogen. Hulaan ko lang. Eto rin. Ay, makawan na ako. Sa'yo ako dyan. Ayan. Neptune. Mahilig ka dyan. Nene. 5, 4, 3, 2, 1. Neon. Yan. Nemo. Nitrogen. Nitrogen is correct! Oxygen. Opal. Congrats! Yun. Ay! Kalimutan. Color K. Mali! Potassium. Yes, tama! Si Binti. Senior. 5. Ayoko, hindi ko alam. Single. May pataya! Anong nakatuwa?